natin. Narinig namin sa kanya. Definitely like nga friends kami naman. Oo, si Brian. Hindi mo sunod-sunod. Sunod tatlo na ta. Tatlo. Gagamay. Imbes nga. Imbes ang grupo. Gagamay. Trauma. Dito. Higot na. Nice. Wait lang, sakto yun na. Sakto dyan. Sasala bro. Sadya, no? Sadya na. Nami, kagid. Nanta ka, Giras? Kung balik sa